muna. Gagawin ang lahat. Ako muna. Sunod lang ang Ka lang. Ikaw ang magupit. Pero meron din, dahil sa kanilang mga responsibilidad sa buhay, kaya nawala ang ganong kalayaan. Tumayan po natin ngayong gabi ang kwento ni Marins. Ako may suklay. Ako lang kasi. Hindi mo nakikita yung pagsusuklay eh. Nakikita. Ikaw magupit, ako magsuklay. Susuklayin ko ng gagi. Akin na. Ako lang, aray. Masumalit ka magsuklay eh. Ito oh. Hindi mo dinahanda. Wait nga lang. Oo, dahan-dahanin ko. Dahan-dahanin ko. Masakit eh. Para susutan yan si Kulan. Kung gusto niyo ako makilala, pues, pumunta kayo sa bahay ko, magpakilala kayo ng maayos doon. Ako na. Naku, pinaayos naman kaagad. Isungit na ba yan hanggang ngayon, no? Yes! Uy, kamusta ka na? Ito, bisita lang dito, pero babalik na rin na Maynila. Dito na ako nag-work eh. Ikaw ba? Oo, saan mo gupitan? Wait nga lang, tatalian ko Wow, muna. oo naman. Teacher na si Miss Maris. Baka naman Mrs. Maris na. Ikaw talaga. Ay, bakit ka asawa? Ay, bakit pareho tayo? Gusto ko naman mag-asawa eh. Kaso, ang hirap naman maghanap na mapapangasawa sa Maynila. Kung hindi papaero, ayaw magpupit, ayaw magpakasal. Kaya nga yung dalawang yun, dapat hindi mo na pinaalis yun. Eh, isa doon pwede na sa akin. Ikaw talaga. Marami mong oras para mamili. Ay, uy, Nems, may iwan yung nakita ha. Graduation ng kapatid ko, baka hindi ako makaabot. Kung siya makita tayo sa sinabalik ko ha. Sige, sige. Uy, ingat ka. Ingat. Bye. Uy, kain pa kayo ha. May pansin pa. Hindi kayo. Kain tayo. Ito na po yung pansin ha. Ay, ako, sige. Ay, hindi ka pansin. Pwede na kumain. Pwede ikaw kumain ka na. Ikaw ka na. Si Chang. Uy, nandiyan si Chang Marilyn. Siya po, tatampo. Baka mo puro yung ano mo. Mapurol. Eh, alam mo naman ako. Talaga ha? Siyempre naman. Congratulations, Redentor! Milo Jean! Naku, Maris, binabati kita. Siguro napakasaya mo, no, ha? Dahil napag-graduate mo na ng high school itong mga batang ito. Ha? Hindi naman siyang masayang-masaya ako, pero pag naisip ko na yung magka-college ko sila, parang gusto ko pong himatay. Sinasabi ko nga dito kay Maris, sayaan niya na magtrabaho yung mga kapatid niya habang nag-aaral. Ganon din naman ang ginawa niya para sa sarili niya. Okay lang po, Tay. Ayoko naman nila maranasan yung hirap ko. Tsaka para naman sa kanila to eh. Kaya, okay lang po, Tay. Pero ate, okay lang naman sa amin. Dito. Baka dahil sa amin, hindi ka ba makapag-asawa? Bata kang dalaga. Okay na. Kaya mo naman gupit eh. Gupit pa sa akin. Dito? Ayusin mo naman. Wala naman masama sa pagiging matandang dalaga. Eh, nagbibiro lang to sa Redentor. Eh, alam niya mga Ganyanin pa natin. Mamaya, sa kaya likod. nasabi Hindi, niya po dapat. yun. Ano hindi? Alam niyo kasi sa ang plano ko eh. Pagtapos ko po ito ng college, bago ko po isipin yan. Di ba? Sayang. Eh, pangit na kasi. Napon. Pangit na kasi yung ano, pangit na kasi yung dulo niya. Para ng buntot ng gabay. Si ate nga gusto nito. Baka sunugin to eh. Nilagay mo sa dapat sila. Nasaan yung mga talo ko? Yung nanay ko inaano yung binabaon niya sa lupa. After 8 years, baka wala nang gusto lumapit sa beauty mo, no? Exactly what I say! Mas okay na magsungit ako at magsuplada kaysa naman ligawan nila ako. Wala akong panahon. Maris! Ayun, san. Ano, Victoria? Hindi ko katakan. Shaggy na yan. Mixi na. Parang ano siya ito magkabayo. O, diba? Ito, napakabuti mo rin eh. Kasi kung tindahin sa'yo. Ayan, talakot ko na yan. Tayo likod.
O, di ba? Aray, sumabit pa. Asan yung sukle? Sinali. Naikwento ko na siya sa'yo nung araw eh, di ba? Napakabait din nun. Ay! Yung kwintas ko! Responsable siya. Hindi siya nakakalimot magpadala. At napakagaling niya sa pag-iipon ng pera. Aray? 30 anyos pa lang siya ngayon eh. Nakapagpatayo na ng sariling bahay. Cutting yan? Alam mo, kaya sa Manila nagtatrabaho yun. Matagal ko na kayong ipinakilala sa isa't isa. Ayun naman pala ko eh. Na dapat siguro papuntahin nyo na siya dito, di ba? Di ba? Ito naman. Dali nyo mo dito. Nakalimutan niya. Ganon. Aba eh. Oo nga. Magandang idea yan. Di ba? Sa'yo eh. Pwede ba? Pwede ba? Ha? Sige na. Dum-dum-dum. Oh, ayan na si Maris. Ba't ganyan ang itsura mo? Mayroon kasi lalaki doon sa ilalim ng puno. Grabe kung makatingin sa akin eh. You're making style also. Andun sa may ilalim ng puno. Wala naman ah. See? You take care of this Siya kanina eh. Wala nga eh. Yeah, good. Hindi na tuloy yung meeting eh. Dahil pupunta na kami sa klase na. Ano? Talaga na. Pina. Ano daw? Good. Ito daw. Taas gahapon. Oo, mahaba pa rin. Mahaba pa rin. Dapat hanggang dito. Boycott. Boy ka. Nagalang yung ano. Diba isa na dito o nakagayon? Taga Maynila. Ito ang pala sabi ng nanay mo, pogi ka. Ano bang kala niyo? Dapat ganito oh. Halika, pasok. Hanggang yun. Ano naman? Haba. Ang tagal-tagal ko pero haba yung ano ko. Tapos hindi na ito mga ano pa. Paano naman magiging sinungaling ang nanay? Tinitirintas. Sinabi niya, maganda ka. Nakita ka naman na totoo yung mga sinabi niya. Salamat. Balik ka lang itawag mo sa akin. Ma'am, Sige, Nani. salamat. Binabalatan ko rin. Binabalatan ko rin. Siguro, naramdaman ko na agad na iba siya sa mga lalaking nakilala ko. Morning, ma'am. Ilang minit, Saan ka punta mo? sa ilog maglalabas. May nanakapusan na tinago. Ang haba nun. Ganon. Yung Ang dami naman eh. Pinutol ko. Sa inyo pala. Ginanong ko lang. Hindi kasi Mga tumatawag baba na na. naman tuwing Sabado at Linggo ng mga kapitbahay namin. Ngayon lang ako nakakilala ng ma'am na bandera. Bakit ba kailangan ko ito? Nagpapaaral kasi ako ng tatlo kong kapatid. Kasi mula nung na-aksidente ang tatay ko na sa bubong at napilayan, ako na nagpapaaral sa Gusto kanila. ko yung may May pants. kuya ako pero may sarili ng pamilya. Gawin na pang. Yee! Maliit lang. Mga maliit lang. Malabas yung kagandahan. Ganda rin yung kalooban. Salamat. Eh, saan ba kayo banda maglalaba? Ano pa pa din na? Haba na pala yung buhok. Salamat, Anita. Ano ba? Sige. Ma'am, Pero natanggal na yung Masyado na ano. nito. Yung breast plate, eh. pwede ba kita Kaya umayin na nakasin ka magmerienda? Sige. Bukas. Sige. Tama na nila, no? Sige.
parang bumaan yung... Haba eh. Haba or? Yan ang nagbibigay sa'yo. Ano to? Paano na siguro Kapag ito? ilaw eh. Kahit na sa college pa ako, ang tawag Haba sa pa rin. mga klase ng sungit. Bigyan natin. Alam ko, liligawan na ako, susungitan ko na sila. Sige kita bang? Ako baka... Para na si Dua yung si ano? Dora. Hindi, Dora mahaba ba naman. Hindi ako eh. Yayo ko ng mga pamangkin ko. Pag ganito to kaiksi, tapos dito may mga ano na. Ayun, okay naman yung trabaho ko sa temple. Sabi ko ni girlfriends, Magagalit ka ba pag sinabi kong kuko? hindi. Ba't naman ako nagkait dahil ng kalapatan? Gusto ko nang magseryoso eh. Gusto mo, hindi mo lang mamagay. Gusto ko na Bibigyan ka binalatan ko ng ibig ko. sa babae. Lang mamigay. Pakakasalan ko. Makakasama ako buhay. Pasok na bukas. Kulang yan. Apat na araw naman. Ginawa ko. Sana nga. Ano, nabasa ano? Ano na nga lang eh. Apat na araw na lang oh. Yung Friday. Sa Friday, andito na yung... Ay, sa 8 Sabado, nandito na yung nanay niya. Ang nanay niya. Yung nag-live ako doon. Iyo. Live pa. Huwag ka naman. Hindi ka makiibig. Hindi naman sinabi na nakasave ko. Diyan nagpapasa ko kanina. Hindi ka kasi nagpipigil eh. Kayo may mga kinilalang dalawa. Wala na nga ba ako? Hindi ko naalala. Siyempre naman. Lakas mo naman. Ano ka? Kaya nag-anak si Tutulong. Pinauwi mo ako para magkakilala na kami ni Alice. Dito ka ka. Wala na akong ginagawa. Ganun yun eh. Ginamamit ka na. Ginamamit ka na. Ay. Nagpanggap na ako, nagpanggap ako. Kasi naman, kung sasabihin ko naman doon sa boss mo na umuwi ka, may pakikilala ako sa'yo eh. Sa tingin ko ba, papayag yun? Siyempre hindi, no? Bihira ka naman. Eh, ikaw na nga lang itong wala yatang asawa doon sa opisina ninyo eh.